Eto na yata ang pinakamasayang birthday. Kaso nauwi sa iyakan. Yung boyfriend kasi ni girl, sandwich lang yung dala. Yan o. Tapos yung mga kaibigan ng babae, ayan, bongga, bulaklak, cake, yung regalo sa kanya. Tapos yung boyfriend niya, ayan, sandwich lang yung dala. May pasayaw-sayaw pa yung boy. Ayan o. Nagulat ang lahat, tapos nagalit yung girl nag-birthday. Ayan, hinusgahan niya kaagad yung boyfriend niya. Pat ito lang, kaya daling binuksan ng girl ang dala niya at nakain sa boyfriend niya. Ayan, at hindi niya alam, may nakalagay pala itong yawe na sasakyan. Kaya na-shock yung babae at nagalit si boy. Ayan, umalis, nag-walk out, ayan, tumakbo pa. At nakita ng girl ang sasakyan na po, ang ganda pa naman. Humingi ng sorry yung girl, kaya huli na ang